ano siya? Mamaya pag siya sa... Reporter ni nga siya minsan. Wala, hindi mo mahuli. Nakakasama niya sila. Iyagawa niya sa... Anong pinakasok mo? Siyempre, naka-record to. Ay, naka-record ka. Hindi po nag-kwentuhan kayo eh. Ganun. Naka-record ka. Lalo na kasi government. Sige, okay lang yan. Tapos ngayon, nagpalis na naman ng... Tapos si... Nakagin si... BBM. Hindi, si... Magkapatid. Labi si Bibian. Ngayon, ano na, si BBM. Tapos nagpalit. Kaso, Hindi pa iba na naman. Ang di gulo ba sinagalaro sila, ano? Yung pinsan niya. Si yun, saka si si Stevie. Kaya, magkaibang grupo. Gusto nyo lang yung tama. Okay pa nung smooth. O syempre. Tapos walang ngayon kasi takan sila sa baba sa taas. Kanya-kanyang taas ng presyo. Ano kaya gagawin talaga? Lahat. Sila ano yung kanya-kanyang diskarte na yun. Kaya ang pangit talaga. Kukuha ng kami to. Pag nagdumaan dito, kukuha ng kami. Talagang department nila yung power. Ay, ako ba na tayo? Kaya libreng vlog nga eh. Libreng vlog. Podcast. Napunta sa politics. Podcast. Ako bang matag tayo dito? Ano disclaimer? Joke lang po. Hindi po si Bibian po, Bibian. Tinitingnan ko. Pinupost pa naman. Tinitingnan ko nga kung umaabot yung sound dito. Pinupost pa naman yun sa YouTube. Ang gagaling po nila. Mute naman nila siya. Hindi. Jay, pakikat. Pakikat. Di ba? Jay, cut mo ah. Paki-mute Jay. Mute mo Jay. Sensor daw mo. Aktay. Hindi pa alawit-lapit yun. Ikaw hahabulin dyan Jay. Ikaw yung nasa mukha. Nakalimutan ko talaga.